And syempre guys, nagbabalik naman ang inyong kaibigan na si Lucky Koy. Ayan, nandito naman tayo guys sa taas. Sa lahat po pala ng mga suki ng Tinawagan Hills, so mga mahilig po dyan magpasyal, ayan, may bago naman po kayo ditong makikita na pag-improve dito sa lugar na to. Maliban guys dito sa dalawang inuupahan na kubo dito guys, ayan, mayroon naman dito guys, may taas na siya. Ayan, concrete, may taas na po siya. Kaya pagka halimbawa gusto niyo ito guys matry, punta na naman kayo dito guys. Mura lang dito guys ang upa. Pwede kayo dito magdamag, isang linggo, isang buwan, pwede na kayo dito magtira. Nasa sa inyo na yan guys. Kaya ano pang inaantay natin? Pagka may time, pasyal naman kayo dito guys sa bayan ng Baaw, sa Tinawagan Hills, para makita nyo yung improvement dito guys sa lugar na to. Ito sa gabi guys, mayroon ditong tambayan, may mga ilaw ito guys, may video okay, walang problema sa matutulugan. Pong, lansunis yan pong, bako. Bako yan, lansunis. Arken po sa sugong kangaya. Tapos, Sundahan. tapos.